nga ba ang tunay na pananampalataya? Paano natin masasabi na tayo ay mayroong tunay na pananampalataya? Sa video na ito, tignan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pananampalataya. Marami ang nagsasabi na sila ay mayroong pananampalataya at nananampalataya sila sa Diyos. Pero gaano nga ba talaga nila naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng pananampalataya? Talaga nga bang nananampalataya sila or sinasabi lamang nila ito? Ngayon tignan natin, ano nga ba ang sinasabi talaga ng Biblia patungkol dito sa pananampalataya? Basahin po natin itong Hebrews chapter 11 verse 1. Ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. So yan po ang malinaw na sinasabi po ng Biblia patungkol po sa definition ng pananampalataya. Ngayon tingnan naman natin ano ang sinasabi ng diksyonaryo or dictionary dito sa pananampalataya or faith. Tingnan po natin ang sinasabi ng Merriam-Webster. Ang sabi po, believe and trust in and loyalty to God. Also sabi rin, firm belief in something for which there is no fruit or complete trust. So kung tingnan natin, may pagkakahawid po yung definition nito or meaning ng faith dito po sa Bible at sa dictionary po na binasa natin. Pero mga kapatid, ang meaning po ng faith sa Bible ay hindi lang po siya basta faith. Actually, malawak po ang ibig sabihin ng faith. Meron pa po siyang mas malalim na kahulugan. At hindi lang po yan mga kapatid, ang pananampalataya, napakahalaga po nito sa ating mga Kristiyano dahil ito po ang ating foundation. Kasi po ang pananampalataya, yan po ang hinahanap sa atin ng Diyos. Kailangan po meron tayong yan. Kailangan meron tayong pananampalataya. Ang sabi po rito sa Hebrews chapter 11 verse 6, hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya. Sapagkat ang sino mang lumapit sa Diyos ay dapat sumasampalatayang may Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. So mga kapatid, lilinawin ko po, hindi porkit sinasabi ng isang tao na nananampalataya siya is nananampalataya na talaga siya. Kasi meron pong peking pananampalataya o may pananampalataya na hanggang sa salita lang po. Alam niyo po ba na si Satan ay nananampalataya din? Basahin po natin itong James chapter 2 verse 19. Sumasampalataya ka na ang Diyos ay iisa, di ba? Mabuti naman, ang mga demonyo man ay sumasampalataya rin at nanginginig pa. So maaaring ngayon lang nalaman to. Yes, totoo po. Ang mga demonyo, sila Satanas, ay nananampalataya din. At ito pa po ang malupit dyan. Nanginginig pa po sila. Ganyan po yung pananampalataya nila sa Diyos. Actually, alam niya rin yung Bible. Alam niya rin yung salita ng Diyos. Kung tinignan po natin, kung babalikan po natin, nung tinukso ni Satanas ang ating Panginoong Hesukristo, nagbanggit po siya ng salita ng Diyos. Nag-quote po siya mula po dito sa Biblia. So, ibig sabihin, hindi lang pala siya nananampalataya, nagbabasa rin pala siya ng Bible. Alam niya yung salita ng Diyos. So, kaya po meron pananampalataya si Satanas kasi siya mismo nakita niya ang ating Diyos. Alam niya na makapangyarihan ng Diyos. Alam niya kung ano yung kayang gawin ng Diyos. Alam niya kung gaano kalakas ang Diyos. At hindi lang din po siya basta-basta. Inaaral na rin po yung Bible. Inaaral niya yung Bible para manira ng tao. Yes, alam niya yung Bible, may alam siya patungkol sa Bible, pero hanggang doon na lang po yun. Actually, mali po ang kanyang pagkakaintindi sa Bible. At out of context pa po actually, kung titingnan po natin, nung tinukso niya ang Panginoong Hesukristo, mali yung pagkakaintindi niya dito sa Bible. Ngayon nalaman niyo po, meron din pananampalataya si Satanas at nanginginig pa. So mga kapatid, ito lang po sasabihin ko, hindi lahat na nagsasabi na nananampalataya sila, eh totoong pananampalataya yun. Tingnan niyo po, ito mismo si Satan, sinasabi po ng Bible, nananampalataya din po at nanginginig pa. Since nalaman natin na may pananampalataya rin pala si Satan, ngayon, tanong, ano nga ba talaga yung tunay na pananampalataya? Paano natin masasabi na yung pananampalataya natin hindi katulad ng kay Satanas? Paano natin masasabi na yung pananampalataya natin ay totoo? So ganito lang po yan mga kapatid. Si Satan po, ang pananampalataya niya po is hanggang dun lang, hanggang sa isip lang, hanggang sa salita lang po. At matatapos na po yun hanggang dun. So dapat mga kapatid, hindi ganun yung pananampalataya na meron tayo, na sinasabi lang natin na hanggang dun lang. Dapat yung pananampalataya natin, nakikita po, hindi lang sa salita, dapat sa gawa din po. Dapat yung pananampalataya mo, sinasabuhay mo. Na yan ang hindi kayang gawin ni Satanas. Kasi ang sabi po dito sa James chapter 2 verse 26, patay ang katawang walang espiritu. Gayun din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Ito po ang napakaliwanag na sinasabi ng Bible. Hindi lang siya natatapos na sinasabing nananampalataya ka lang. Sinasabi mo lang, binabanggit mo lang, dapat meron kang gawin.
dapat kumikilos ka at dapat nakikita sa iyo yung pananampalataya. Yan po yung malinaw at tunay na pananampalataya. So paano natin gagawin yung pananampalataya na merong kasamang gawa? Simple lang mga kapatid, dapat nakikita sa action mo. Hindi lang matatapos sa pananalita mo. Halimbawa, tatanungin kita, nananalangin ka ba sa Panginoon? Kinakausap mo ba yung Panginoon kung talagang nananampalataya ka? Nagbabasa ka ba ng Bible? At hindi lang natatapos sa pagbabasa ng Bible. Yung binabasa mo ba ay ina-apply mo sa buhay mo? Sinasabuhay mo ba lahat ng binabasa mo sa Bible? Kasi sabi ko nga, si Satan po, alam niya rin yung Bible. Pero ang pinagkaiba dapat nito, dapat sinasabuhay mo. Si Satan, hindi niya po sinasabuhay yung mga nababasa niya sa Bible. Ginagamit niya lang po yun, yung salita ng Diyos, para linlangin yung mga tao. Para guluhin yung mga tao. Pero dito po dapat mga kapatid, kapag nagbabasa tayo ng Bible, tignan mo yung sarili mo. Pinapamuhay mo ba? Ginagawa mo ba kung ano yung sinasabi ng Bible? Iniiwasan mo ba kung ano yung sinasabi ng Bible? Kanya mga kapatid, kapag sinusunod mo kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos. At hindi lang yan, kung nananampalataya ka, sinusunod mo ba yung kalooban ng ating Panginoong Diyos? At namumuhay ka ba ng may kabanalan? Kung sinasabi mong nananampalataya ka, binabahagi mo ba yung salita ng Diyos? So mga kapatid, yan po yung gusto kong i-point out sa inyo ngayon. Huwag nyo lang pong basta sasabihin na nananampalataya kayo. Dapat nakita sa kilos nyo. Sabi nga diba? Actions speak louder than words. So mga kapatid, dapat hindi katulad ng kay Satanas yung ating pananampalataya. Tignan natin itong pananampalataya ng mga lingkod ng Panginoon. Kung titignan po natin yung pananampalataya po ni Abraham, nung inalay niya po ang sarili niyang anak sa ating Diyos dahil inutos ng Diyos na ialay niya ito. Makikita natin sa pananampalataya ni Abraham na kahit yung mahal niyang anak, yung pinakahihintay nilang anak, is pagpapalin niya para lang sa pananampalataya niya sa Panginoong Diyos. Ganyan katindi yung pananampalataya ni Abraham. Ganun din si Noah, noong time na pinagawa siya ng arko, kahit hindi niya pa alam kung ano yung baha, pero nanampalataya siya sa Diyos, gumawa siya ng arko, bagamat walang kasiguraduhan kung ano yung mangyayari. Nagtiwala siya at nanampalataya siya sa Diyos, at nakita naman natin na ligtas siya at ang kanyang pamilya. Dahil din sa pananampalataya ni David, natalo niya si Goliath. Kung titingnan natin, napakalaking tao nitong si Goliath at napakaliit naman itong si David, pero dahil sa pananampalataya niya sa Diyos, natalo niya itong si Goliath at siya ay naging hari. Ganun din si Shadrach, Meshach at Abednego. Dahil sa pananampalataya nila sa Diyos, hindi sila sumampa sa imahe ng hari. Matibay ang kanilang pananampalataya sa Diyos. At dahil dyan, sila ay nilagay doon sa apoy. Pero nakita naman natin, dahil sa pananampalataya nila sa Diyos, hindi sila nasunog. Ganyan po katindi yung pananampalataya ng tatlong tao na ito. At hindi lang po yan, sa New Testament, kung titignan natin, yung mga pinagaling ng Panginoong Jesucristo, gumaling sila dahil sa kanilang pananampalataya. Marami tayong makikita na pinagaling ng ating Panginoong Jesucristo dahil pinairal nila ang kanilang pananampalataya. Dahil nakita ng Diyos yung pananampalataya sa kanila, natuwa yung Diyos sa kanila, kaya pinagaling niya itong mga tao na ito na nangangailangan ng kagalingan. So mga kapatid, dapat ganyan po yung pananampalataya natin sa ating Diyos. Na hindi lang natin sinasabi, na hindi lang natatapos dun, gayahin po natin yung pananampalataya na meron sila. Tatanungin kita ngayon kapatid, kung susukatin yung level, kung gaano ng kataas, o saan ka na sa pananampalataya, anong level ka na? Mga kapatid, huwag natin hayaan na maging mababa yung level ng pananampalataya natin. Or mag-stay lang dun. Kailangan araw-araw tumaas yung level ng pananampalataya natin sa Panginoong Jesucristo. Bagamat walang kasiguraduhan po ang nangyayari sa ating paligid at hindi natin alam kung ano yung mga mangyayari sa kinabukasan. Isa lang po ang merong kasiguraduhan sa mundong ito. Tayo po ay merong buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa Panginoong Jesucristo. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Ang pananampalataya po na meron tayo ngayon, yan po ay makalangit na pananampalataya, hindi po makamundong pananampalataya. Kasi po, meron mga makamundong pananampalataya eh. Yan nga po, tulad nga po ng Satanas at iba pang mga paniniwala. Pero ito pong pananampalataya po na to, dapat ito meron tayo. Yung tinatawag natin saving faith. Ang pananampalataya natin kay Kristo, iba po yan sa lahat ng pananampalataya na meron dito sa mundong ito. Alam niyo mga kapatid, yung kaligtasan, kailan tayo naligtas? Dahil po yan sa kagandahang loob ng ating Diyos, sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Tingnan niyo, ganito kasi yung pananampalataya eh.
Bagamat hindi pa natin nakikita yung langit, pero naniniwala na tayo na balang araw pagdating ng panahon, mapupunta tayo dun sa langit. Yan po yung faith. Yung meron kang pananampalataya sa puso mo na ngayon pa lang, nasa lupa ka pa lang, alam mo na na mapupunta ka sa langit kasi may assurance na binigay sa iyo yung Diyos. Ito nga, yung pananampalataya mo kay Kristo. Ngayon, kung di mo pa alam kung saan ka mapupunta pagkatapos ng kamatayan at iniisip mo, dun mo palang malalaman pag namatay ka na, ibig sabihin yan, kapatid, hindi ganun katindi yung pananampalataya. Kapatid, yung pananampalataya dapat natin, sabi nga, sa mga bagay na hindi pa natin nakikita, yung paniniwala natin, tunay. So mga kapatid, ito yung sinasabi sa atin ng Diyos ngayon. Manampalataya ka, at magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Yun lang po yun. Kasi mga kapatid, pagdating mo sa langit, hindi ka naman tatanungin ng Diyos kung ano naging religion mo eh. Nagtitinan ng Diyos sa'yo kung si Kristo ba, nanampalataya ka ba sa Kanya. Ang pananampalataya lang po natin sa ating Panginoong Jesucristo, tandaan nyo, yan lang po yung magdadala sa atin sa langit. Dahil ang ating Panginoong Jesucristo lamang po ang daan. Di lang po yan, ang pananampalataya rin sa ating Panginoong Jesucristo, yan din po ang nagbibigay ng kasaganahan sa ating mga buhay. Kasi ang sabi, di ba, kapag nakita ng Diyos yung pananampalataya sa'yo, matutuwa yung Diyos sa'yo. At pag nakita niya na tama yung pananampalataya mo sa Kanya, pagpapalain ka ng Diyos. Dahil kapag nakita ng Diyos yung pananampalataya sa puso mo, bubuhos yung pagpapala sa iyo. At hindi lang yan, yung mga imposible, magiging posible dahil sa pananampalataya mo. Ganyan nangyari sa Bible eh. Kung makikita natin yung mga kwento, magamat imposible. Pero dahil sa pananampalataya, nakita natin mga kapatid, naging posible ang lahat. So kung gusto mo talagang pagpalain ka ng Diyos at makita ng Diyos sa iyo yung pananampalataya mo sa Kanya at matuwa sa iyo yung Diyos, simple lang ang gawin mo, manampalataya ka, hindi lang sa isip. Kumbaga, manampalataya ka rin na galing sa puso mo. Kasi kung galing lang sa isip mo, hanggang dyan lang, hanggang dyan lang po talaga yan. So manampalataya ka ng buong puso at buong pagtitiwala sa ating Diyos. So pagkatapos yan, kapag nasa puso mo na yung pananampalataya mo, kailangan ilabas mo yan. Paano? Sa pamamagitan ng pagde-declare. Sa pamamagitan ng pagsasabi. So gagamitin mo yung bibig mo upang sabihin yung pananampalataya na meron sa puso mo at sa utak mo. Gamitin mo yung labi mo kapag ikaw ay nananampalataya. Kasi mga kapatid, kung anong nasa puso mo, maganda man yan or hindi, yan yung ilalabas ng bibig mo eh. Kaya kung anong nilalabas ng bibig mo ngayon, ibig sabihin, yan yung nasa isip mo at yan yung nasa puso mo. Ang sabi nga sa Luke chapter 6 verse 45, sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. So ang pinag-uusapan kasi natin dito mga kapatid is pananampalataya. So kung nananampalataya ka sa puso mo, dapat sinasabi yan ng bibig mo. Dapat yung pananampalataya mo, naririnig mismo ng Diyos, nakikita mismo ng Diyos na sinasabi mo. Na hindi lang nananatili sa puso at isipan mo. Yung pananampalataya mo, dinedeclare mo by faith. Dinedeclare mo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Dapat ganun kapatid. Kung halimbawa ngayon meron kang sakit or karamdamang malala, i-declare mo sa pamamagitan ng bibig mo, nagkagaling ka in Jesus' name. Pag nakita ng Diyos yung pananampalataya sa puso mo, at kapag nakita niya na sinasabi mo yan, walang imposible sa Diyos pagkagalingin ka niya kahit anong pang klaseng karamdaman niya. I-declare mo sa pamamagitan ng yung bibig mo ngayon by faith na ikaw ay makakapasa sa board exam, na makakatapos ka ng pag-aaral. I-declare mo ngayon na bagamat hindi man ngayon pagdating ng panahon, sabihin mo, by faith, yayaman ka din, makakaahon ka rin, magkakaroon ka rin ng bahay at lupa, magkakaroon ka rin ng kotse, at kung ano-ano pa mga pangarap mo, mga gusto mong makamit sa buhay, at gusto mong mangyari sa buhay mo, kapatid, sinasabi ko sa iyo, i-declare mo by faith na yan ay mangyayari sa tulong ng Panginoon ayon sa kalooban ng ating Diyos. So mga kapatid, magsisimula yan sa ating mga utak, tapos lalagay natin sa mga puso, at pagkatapos i-declare na natin, sasabihin na natin, at kapag sinabi na natin, hindi na matatapos diyan, kailangan gumawa na tayo, kailangan kumilos na tayo para mas makuha natin yung mga gusto nating makamit, yung mga dinideclare natin, yung mga kiniklaim natin. Hindi lang matatapos sa pananalita. Pagkatapos mong i-declare yan, kailangan kumilos ka. Kailangan sundin mo yung kalooban ng Diyos. Para ano? Para pagpalain ka ng Diyos. So mga kapatid, ang tawag ko po dyan is law of faith. Hindi po siya law of attraction. So mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, hindi ganun kadali ang pananampalataya. Pero sa tulong po ng Panginoon, tutulungan niya po tayo na magkaroon ng pananampalataya. Yung totoong pananampalataya. Yung pananampalataya na galing po sa Kanya. So yun po, salamat po sa inyong panonood. Nawa nga meron kayo natutunan. Nawa nga po may apply nyo sa buhay ang ating napag-aralan ngayon. At tulungan nawa kayo ng Diyos na magkaroon ng tunay na pananampalataya at tamang pananampalataya sa Kanya. Hanggang sa muli mga kapatid, magkita-kita po tayo sa susunod na video. Pagpalain po kayo ng Diyos at palagi po kayo mag-iingat.